Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Sobrang excited i-share sa inyo yung makeover natin today dahil ang gagawin ko is yung kitchen natin dito sa bahay. So, nung una, nag-organize lang ako ng kitchen. Kailangan na ng next step beyond organization, as in kailangan na natin ng new look, ng fresh vibe. Gusto kong gawin dito sa kitchen natin is gawin siyang coffee shop inspired, cafe inspired, para naman kahit nasa bahay tayo, feel natin na parang nakatambay lang tayo sa cafe, ganyan. So, yun yung inspiration natin para dito sa makeover na to. And thank you so much to NESCAFE Gold for partnering with me for this video. Yun yung ginawa natin kanina. Itong, kailangan ko talaga mag-sip. Ang sarap. Ice brown sugar latte. Meron silang mga recipes dun sa website. Talagay ko na lang sa description box yung link na kung saan pwede nyo i-check yung mga iba-ibang recipes. Pero anyway, sobrang sakto nga kasi ang inspiration nga natin dito is coffee shop, cafe. So, dito sa makeover natin, gagawa ako ng coffee nook ko dito. Ang ganda niya! Like, sobrang ganda! Excited na akong i-share sa inyo. Kaya, eto na. Let's go! Start na natin tong makeover na to. Day 1 ng ating makeover. Nakita niyo yung plastic na yan sa likod. Di ba summer nag-aircon, bumaba yung lamig? So yan, gagawa na natin ng paraan. Lalagyan natin ng decent na harang dyan, konting repaint, konting ayos, and magagawa na natin yung ating coffee shop inspired na kitchen. Lahat ng handle natin, tatanggalin natin. Ayan, dahil isi-spray paint natin sila ng black. Ito na yung ginagawa nating framing. So, gagawa siya ng wood. Lalagyan natin ng acrylic. Tapos yun, yung ilalagay natin doon. Ito muna tayo magluluto. So, when negativity surrounds, I hope one day it will alter. Update! Ito na yung ano natin, yung framing. Para dito. At itong wall na to, i-white na natin. Yes! Yan yung magiging kulay natin ngayon dito. Gusto ko pagbalik mga magugulat na lang ako. Ang dami ng green ganon. We're back and... Oh, cute! We're back! Oh, cute! Ganda! Cute naman talaga! Yun na yung point ko. Ang cute, oh. Ang ganda. Day 2 ng ating kitchen makeover. Ayun na. So, nasanding na to. Isi-stay na lang natin. Tapos, ikakabit na natin dun sa wall. And, finally, yung mga gilid na yan, ginagawa na rin natin ng drawers. Kabit na natin yung frame. Moment of truth. Ang ganda. Angat nyo nga yung ceiling. Yung ceiling nga yung mag-a-adjust sa atin. Teka lang. Time out. Nawala ba yung lakas? Saan ka na kaya, Wilson? Bakit? Dito pala kasi. Yun o! Oo, nakatitig. Luwag. Yes!
Finally, tapos na natin tong makeover dito sa kitchen and sobrang akong happy dito sa ating cafe-inspired makeover. As in, na-achieve talaga natin yung look na hinahabol natin. Kaya, let's go! Tour ko na kayo! So, isa sa pinakamalaking change na ginawa natin dito is itong wall na to. Naalala nyo nung nakaraan, plastic lang yung nakalagay dito. Kasi, syempre nag-summer kaya medyo tinry nating i-preserve yung aircon pero medyo hindi siya effective. Kaya ngayon, pinalagay na natin itong glass wall and eventually bubuuin din natin to hanggang dyan. Pero sa ngayon, magpapagawa lang muna ako dyan ng blackout curtain. Ayan, sobrang cute niya. Like, nagkaroon siya ng cafe feel dahil dun sa French window design. Parang medyo classic yung look natin. Ang ginamit nating color is yung wood lang. Nilagyan lang natin siya ng stain na walnut. Para very cozy ng feel, very warm, alam mo yon. And dahil nga naglagay tayo nitong window wall na to, nagkaroon tayo nitong ledge dito sa kitchen. Before kasi hindi namin magamit to dahil syempre, kung ano namang nilagay namin dito, pwedeng malaglag dun sa stairs natin. Pero ngayon, as in sobrang yung perfect para sa condiments, para sa kung ano-ano, yung mga pwede natin gamitin, pangluto, dito na lang natin ilalagay. Wala lang, naliw lang ako. And isa sa malaking function na in-add natin dito sa kitchen is yung bagong drawers dito sa side ng cabinets na to. Itong sa side na to is false drawer lang. Parang fake lang siya para visually pantay siya nung totoong mga drawer dun sa kabila. Pero nandito is open shelves lang talaga. And before, yung mga shelf dito, ang hirap niyang i-organize kasi yung mga nasa dulo, may mga nasa stock doon, ang kalat, ganyan. Originally, yung dito sa taas, iiwanan ko lang siya ng shelf para lalagyan ng microwave, ganyan. Kasi nagpalagay ako na may abang na mga outlet dyan sa likod. Pero, nagbago isip ko. Instead na dito yung microwave dahil bumili kami ng bagong rice cooker. Dito ko nilagay yung rice cooker. And ginawa ko siyang tray. Ayan, oh. So, kapag ginagamit, syempre may usok yan. Nakabukas lang siya, ganyan lang siya. Tapos pag hindi na ginagamit, pwede nating itulak dun sa loob. Tapos, dito sa side, additional storage pa para hindi na to storbo sa counter. Tapos, itong ilalim na to is malalim na drawer. Finally, meron na rin tayong drawer dito. Yung mga gamit natin, ayan, nakikita ko na hanggang dulo kung ano yung mga laman. So, dito mga random stuff lang na mga matatangkad. Dito natin nilagay. Then, dito naman sa kabilang side ng kitchen, ang pinaka-excited ako sa pagbabago natin is yung colors. Kasi, yun lang, halos yun lang naman yung ginawa natin. Nagpalit tayo ng colors, pinalitan natin siya ng mas fresh, ganyan. So, itong wall na to, as in navy blue to dati, kakulay nung buong bahay. So, parang ako, gusto ko siyang makita ng mag-iba kasi total, di ba magiging medyo separate naman yung look ng kitchen dahil meron ka ng wall dito. Like, parang sarili siya talagang nook. Pinapaint ko siya ng halos white lang, as in, iba, like, iba. And sobra ko na rin tagal gusto makita tong cabinets na to ng ibang kulay. Ang tagal ko nang inimagine, parang sabi ko kung pipinturahan ko kaya to ng ibang color, ano kaya. Tapos lagi ako nag-end up sa green. Yung mga nasa Pinterest ko, green. Yung mga nasa pegs ko, green. So, anong ginawa natin? Pinaint natin siya ng green. Tapos, lahat ng mga handles natin, pinaspray paint natin ng black. Yun talaga yung vision ko from the start. Alam kong pag pinaint ko ng green, gusto ko maging black yung handles. Kasi, marami naman tayong black elements. Itong door, black na. So, nagta-tie in siya together. So, diba? I love it. I love the result nitong mga color natin, yung combination ng colors. Nakakatuwa siya talaga. And ito yung isa sa cute na addition natin dito sa kitchen, itong ating microwave. Sobrang yung cute. Diba sabi ko nga originally yung microwave para dito sa ilalim ng counter. Pero parang ako, mas gusto ko siyang i-display kaysa dun sa rice cooker. Kaya, ayan. For the longest time, wala kaming microwave. Pero nung nakita ko to online, parang okay, add to cart, ganyan. Add to cart agad dahil parang kung magkakaroon ako ng microwave, ito yung look na gusto ko. And actually, lahat ng mga items natin dito na ginamit, lalagay na lang ako ng link sa baba. Basta kung nabili ko siya online or meron akong link, i-share ko dyan sa description box. Check nyo na lang. Sobrang akong happy. And of course, dahil cafe-inspired itong makeover natin, hindi pwedeng mawala ang aking coffee nook. Ito na siya. Finally, nagawa ko na yung gusto ko dito sa corner na to. As in, sobrang sakto kasi
From the start, nilagay ko na tong niche na to, yung dalawang shelf na yan dito sa kitchen nung ginawa natin siya. For me, sobrang yung perfect para sa paggawa natin ng coffee, as in, parang naka-frame talaga kung ano yung gusto nating i-display. So dito, nilagay natin tong coffee mug na tower, as in, dun lang siya sa corner, ang ganda lang ng look niya, very malinis lang ng itsura. Tapos, meron tayong thermos, dito natin nilagay, dyan lang siya sa gilid. Dito naman sa baba is yung mga pang-condiments, sugar, brown sugar, creamer. Dito sa top shelf, sobrang perfect dahil dyan natin nilagay yung mga cute din natin na mga pang-coffee ng mga double-walled glass, ganyan. And of course, yung ating NESCAFE Gold. As in, pinadali nga yung life ko sa paggawa ng coffee, ganyan. Kasi sobrang hilig ko, di ba, pagka gising, kape agad, alam mo yon. And syempre, gusto pa rin natin ng quality coffee, di ba, kahit na nandito lang naman tayo sa bahay. And yung NESCAFE Gold is made from premium Arabica beans. Very smooth yung flavor, very rich. Talaga feel na feel ko yung coffee shop vibe dito sa bahay. Yun na yung pinaka-self-care mo, diba? Parang yung experiences na ginagawa mo para sa sarili mo. So, try nyo yung mga recipe ng Nescafe Gold. Kaya yun, I super love this coffee corner. And of course, sobrang bumagay yung ating bagong vintage looking ref dito sa ating kitchen makeover. Kung di nyo pa napapanood, merong special video. May solo video tong ref na to kung paano namin na-acquire. Ganun ka-special to sa akin, ginawa ko siya ng solo niyang video. Bumagay dun sa bagong color natin ng cabinet, bagay siya dun sa wallpaper natin, bagay siya dun sa microwave natin, bagay din siya dun sa feel ng mga wood natin, as in, bagay siya sa lahat. So yan yung ating bonggang kitchen makeover. That's it for our makeover. Sobra akong excited gamitin tong kitchen na to everyday. Diba, alam niyo, nakaka-fresh lang na once in a while, pwede nating ibahin ng konti yung kulay ng bahay natin, yung kulay ng walls, yung cabinets, para meron tayong additional enjoyment everyday. Diba, pagka ang ganda nung pinagtatrabuhan natin, pinaglulutuan natin, pinagagawa natin ng kape, diba? Sobrang yung cute, nakakaaliw. And again, thank you so much to Nescafe Gold for partnering with me for this video. I super love it. Bumagay pa yung pati yung packaging niya bumagay dun sa vibe nitong kitchen natin. So, check out niyo lahat ng link na lalagay ko dyan sa description box. So, ayun lang. Hopefully na-enjoy niyo yung makeover natin today dahil ako, enjoy ko siya. And, everyday ko pa siyang na-enjoy tuwing gagawa ako ng kung ano-ano dito sa kitchen. Yun lang muna for now. Until next time. Bye!